This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Tila walang katapusan itong kontrobersya sa DAP. Ano? Pero hindi lang yan ang problema ng bayan. Maraming, kung hindi kasing laki, mas malaki pa. At ang pag-uusapan natin ay yung continuation natin nung huling episode natin, nung nakaraang linggo, tungkol sa MRT, LRT. Dahil kinapos tayo ng oras upang mapaliwanag ang lahat ng detalye dito sa aking tinatawag na MRT, LRT scam, or the privatization of MRT and the LRT, which is the people's road to ruin. Ruin, ibig sabihin kalugihan. Ano? Pero siyempre, ang tataba dyan yung iilan. In fact, mababawasan sa dalawang oligarchs na lang, Ayala at Pangilinan. Or Salim, ang tamang pangalan nun. Ano? Dahil our guests will explain why and how they will raise fares by 60%, how they'll guarantee against our interest to guarantees against regulatory risk, anong ibig sabihin nun, and so on. So, we again have Mr. Sammy Malunes, lead convener ng Riles Network, at si Miss Glenis Balangue, of the Ibon Foundation, and research specialist on not just MRT, LRT, but many subject matters. No? But may focus ngayon sa MRT, LRT. Si kasamang James will not be with us, yung ating estudyante na MRT, LRT commuter tulad ko. Ano? But we'll have him some other time. So, ladies first. So, from last week, our discussion, i-refresh mo nga kami ulit yung mga sinabi mo last week at yung ating dapat madagdag sa ating kaalaman ngayon. Yung LRT1 project na kaka-approve lamang ng government yung pagta-transfer ng operations and maintenance to a private corporation from the Light Rail Transit Authority under the DOTC. Ang siyang pinakamalaking project so far na binid out ng Aquino government sa kaniyang public-private partnership Magkano yan? program, 65 billion. Yung maintenance? Yung operation and maintenance. So lahat na yan, hindi lang maintenance. Kasi yung MRT, hiwalay ata ang operation at maintenance. No? Okay, babalikan natin yun. So, sinong nabigyan nitong kontratang ito? Iisa lang ang bidder nito. Nung inopen siya for pre-qualification Iisa and lang. bidding, isa lang ang Okay, nag-bid. wala namang competition talaga. So, kaninong grupo yan? Ayala or Pangilinan? Ayala and Pangilinan, yung Light Rail Manila Now, Consortium. wala naman akong alam na may alam itong mga to sa pag-aayos ng makina o riles ng tren. These are finance corporations. Basically, finance or yung isa, real estate. And telecommunication. Sinong kinokontrata nila? May experience naman itong Light Rail Manila Consortium doon sa railway. Kasi yung MRT 3, yung Metro Rail Transit 3, or yung sa EDSA, yes, ay sila yung may ari nito. Yung consortium ang may-ari nito at sila rin yung nag-release sa government for the operations. So, saan pumasok si Ayala at si Pangilinan ngayon? Silang may-ari nitong LRT, consortium? Sila ngayon yung bahala sa operation and maintenance ng LRT1 at pag-extend nito sa Cavite. So, ilan ang involved dyan? Yung old LRT, kasama din dyan? Yung old LRT, yun yung LRT Taft 1. Avenue. Yun. Kasama yan? Kasama Okay. yan.
Yung LRT na nasa Aurora, ano yun? 2 or 3? 2. 2. Kasama din yun. Up for privatization din siya Oo. sa listahan. And then itong papuntang Cavite, LRT ano ito? LRT 1, i-extend from So Baclaran extension to lang yan. Bacoor. Oo, Yes. okay. And all of these will be under the consortium of Ayala and Pangilinan. Ang nakabid ngayon ay yung LRT 1, yung operation and maintenance niya na yun nga inapprove na ng government yung technical and financial bid nito. Kaka-approve lang at kaka-approve din lang nung award ng LRTA board as we speak. Ano, ay sila na yung mag-ooperate at magme-maintain nitong buong line 1 hanggang doon sa extension niya sa Cavite. Okay. Well, so what do you see is wrong in this arrangement? Well, unang-una, kung titignan natin yung concession agreement ng project, napakaraming guarantees na ibinigay yung government dito at the expense of the working people who ride the LRT every day. No? Ano itong mga guarantees? Di una, tinitiyak niya na yung may magkakaroon ng fair hike yung concessionaire periodically. So, Every 4 years, sabi mo? every 2 years. Every May 2 years. adjustment siya ng every 2 years doon sa tinatawag niyang notional fare. Ngayon, Ano bang notional fare? Bakit kailangan nila yung mga salitang hindi maunawaan ng ordinaryong tagapagsakay? Hindi lang masa eh. Kahit ako, I can understand notion. It's an idea. Ano? But anong connection noon sa tunay na pamasahe ko, yung notional? Panlinlang lang yun eh. Anong ibig sabihin noon? ang notional fare ay binigay siyang termino para doon sa karapatan ng private concessionaire na maningil ng pamasahing gusto niya. So, merong karapatan yung private concessionaire na every 2 years ay mag-adjust ng 10.25% ang kanyang fare. Yun yung 10.25% every 2 years. So every 5 years, in effect, 5% increase. Okay lang kung yung unang increase 10%. Eh kung every 2 years lang, ilang taon ang kontrata? 32 years. So every 2 years, sa 32 years na yon, tataas ng 10%. Yes, tataas Pagkatapos ng 32 years na yon, ilang taas na yon? For every 10 years, 4 na beses. 15. Ha? 15, 16. 16 times na tinaas. Opo. Na 2 pesos. No, sa 10, na 10%. 10.25. And 10% ngayon, magkano kung ngayon? Kung sa kasalukuyang fair end-to-end, 20 pesos, For example, ngayon, magiging sa initial na pagtaas ng notional fare ay magiging 32 pesos so na ang that's from already Roosevelt to Baclaran. 60%. 60% na yon. And then, 10% of 36, 36, no? 32. 32. 10% of 32 every 2 years. Ano? In the 15th year or 14th year, nag 100% na ata yan, ang increase. More than. So by 35 years, or 32 years ba? 14. 32 years ang contract. So 200% by the end. Hindi pa compounded yan. Hindi pa compounded yan. So for example, syempre, kung yung commuter natin na from Roosevelt to Baclaran ang kanyang biyahe, that's 32 pesos one way, 64 pesos siya ng round trip para makabalik ulit siya sa bahay niya. 64 pesos. Pagdating ng 2 years, after 2 years, di magiging 35 pesos na yon. Pinatungan na siya ng ano. Pagdating ng 4th year, palaki ng palaki yan eh. Kasi palaki ng palaki yung base mo Figure, eh. base. So from 64 pesos na round trip, magiging 70 pesos. Tapos i-apply pa natin yung iba pang perks na binigay doon sa private corporation. Ano yung ibang mga guarantees? May iba pang guarantees. Tinitiyak na pagkatapos ng Cavite extension, yung concessionaire ay pwedeng mag-apply ng 5% na step-up fare. So, 5% pa? 5% pa on top of doon The sa 10. notional fare. Yung 10%. Yes. Tapos, every... Let's just call it exploitative fare. Kasi notional, pandin lang talaga yun eh. Exploitative fare na gusto ng Ayala, Pangilinan. Kaya wag niyo puriin yung mga Ayala at Pangilinan. Mga mandurugas yan. Tuloy natin. Ngayon, may periodic increase doon sa notional fare, may step-up fare after the extension is completed. Meron ding karapatan yung private concessionaire na mag-apply ng inflation rebasing doon sa fare. So, tataas na naman yun. Dagdag na naman yun. Inflation natin na 3%, 5%, 6%. So, kapag nai-apply na itong lahat, at halimbawa, yung regulatory body ng gobyerno mismo ay hindi in-approve yung notional fare application dahil
pwede naman in theory na mag-deny yung regulatory body. Ang magiging step ng government dito ay magbigay ng deficit payment. Ibig sabihin, yung difference ng approved fare at notional fare ay babayaran ng gobyerno doon sa private concessionaire. So, siguro ang lalabas na diyan, mga 20% every 2 years ang increase. 20%. The rough estimate. Okay, our first part is about to be over. Reaction natin sa Riles Network. Anong gagawin natin? Well, yun nga, yung privatization talaga, sa general na karanasan natin sa privatization, laging talo ang taong bayan. Laging binibigyan ng malaking pabor ang mga concessionaire mula sa pera ng taong bayan. Ano ba, yung subsidy, kagaya ng MRT, highly subsidized yan, dahil sa kontrata na paborable sa private. No? And yet, hindi naman nila na-i-deliver yung 100% performance ng kanilang services. Uulitin Kagaya natin. ng MRT. Galing din sa inyo, ang aking kaalaman dito, hindi lugi ang MRT. Ang fare box niya is magkano? 1.3. So may 3 points sabihin natin. No? Ano bang technical term doon? Points lang? 1.3? So yung 3, Percentage points. hindi naman percentage yun. No? Points lang sabihin natin. May 3 points ang tubo doon. You know? Kung yung what peso equivalent there, do we have an idea? We don't, no? But bakit nagsasubsidize pa ng gobyerno from 5 to 7 billion pesos a year? Hindi sa mga sumasakay ang subsidy. Hindi. Doon kay Ayala, Sobrepeña, Agustines, Campos Group. Meron ba akong naiwanan na oligarch dito? Hindi, kompleto siyempre, na yan. Pangilinan, nandyan. Pangilinan ngayon, nandyan. pumasok siya lately. Pumasok siya. Yun. Doon po kasama napupunta yung subsidy. Kaya si Marojas, wag siyang magsinungaling na sasabihin, tayo ang sinasubsidize. Si Marojas, sinasubsidize yung kapwa niyang mga oligarchs. Correct. Mga dambuhalang mayayaman na walang ginagawa sa buhay kundi lokohin ng bayan. Ano? Okay, ano pa, pinutulang kong yung pinapaliwanag. Sige, tuloy mo. Anyway, yun nga, ang LRT1 ngayon, yun, binanggit na nasa proseso ng pag-award. Siyempre, ang maging epekto niyan yung displacement ng mga empleyado na nag-average ng 12 years sa in-service. Dahil nagsimula yung Ilan empleyado dyan sa LRT? more or less 950. Ilan na apektado dyan? Lahat? More or less, ganon, kalaki ang apektado, yung nasa operation at saka yung nasa maintenance. Ang narinig ko, mapuputol ang service nung iba just before the retirement. Tama ba? Wala doon sa terms of reference eh. Ang nando doon na magkakaroon lang ng 6 months na winding period yung surviving entity. And then after that, nasa discretion ng bagong magmamayari kung sinong i-retain. Pero may separation package lahat yan. Wala. Yun ang mabigat yan dahil sinasabi ng gobyerno lahat yan ay mga contractual employee. So wala. Ang masama pa dito yung doon sa GSIS, no? Ang sinasabi ngayon, bagamat wala sa terms of reference yan, ang binabanggit na ng DOTC o ng LRTA, yung contribution ng individual, yun lang may isusuli sa kanila. Soli. Isusuli. Hindi nila mapapakinabangan yung matagal na nilang pagbe-membro doon. Kasi dapat ang maturity niyan is 15 years batay sa kanilang sa CAC. Okay. Before we go on, we'll take our break. Summary lang. Walang bidding talaga kasi isa lang ang bidder. Number 2, ang mga guarantees na pinakamalaki, every 2 years, 10% increase, 10++, no? Every 2 years, inflation adjustment, which is also going to be increased. Every 4 years naman yun. Then there is the regulatory guarantee. Ano pang guarantee na kalimutan ko? Marami pa. 5 years. May power generation guarantee pa. Ano ibig sabihin naman Ibig nun? sabihin kapag nag-spike yung presyo ng power, pwedeng i-charge yun ng Bakit tayo wala concessionaire tayong generation guarantee sa bahay natin? Correct. Na wala naman tayong kasalanan sa mga biglang pagtaas. Okay, we'll go take this break. We'll be back. Don't turn your dials. Okay, so ano